welcome to my YouTube channel. So, for today's video, sa mga nagtitipid po dyan, ituturo ko naman sa inyo kung paano tayo makakagawa ng Leche Flan sa halagang 18 pesos lang po yung magagastos natin dito. So, ipapakita ko sa inyo paano po natin to magagawa. So, mga kailanganin po nating sangkap dito sa Easy Leche Flan na gagawin po natin. So, 3 sangkap. Mag-add na lang po tayo ng asukal. So, ito po yung kalamansi na gagamitin natin. And then, ito pong egg. Isang egg po na gagamitin din natin. At isang pack na Bear Brand. Ayan po. Ayan lamang po ang ating gagamitin sa paggawa ng Leche Flan. So, guys, gumawa po ako ng video para pakita po sa inyo paano natin ito gagawin ng Easy Leche Flan po natin. So, let's get started! Soon after. More moments later. Ayan na guys, ang ating Leche Flan. So, tikman na natin kung ano yung lasa na to. Ang tamis. Pwede na. Grabe, sa halagang 18 pesos na magagastos mo, makakagawa ka na ng Leche Flan. So, sobrang easy lang din po ang gawin to. Makakagawa rin po kayo sa bahay na to. Grabe, ang sarap pala. Wow! So, yun guys. Gusto ko na lamang po tatapusin ang aking video for today. Salamat po sa mga nanood at sa mga
patuloy na sumusuporta pa rin po dito sa aking channel. At sa mga magre-request pa, i-comment nyo lang po yan para magawa po natin dito sa susunod na ating video. Thank you for watching, guys. Kung ito ay bago pa lang dito sa aking channel, please kindly click the subscribe button and hit the notification bell for more coming videos para updated ka lagi sa video na i-upload ko. Thank you, guys. See ya! Mwah!